Maybe this is not my entry point. Right. This is not my time. There was this one show, nag-taping ko 26 hours, 24, 26 hours. Wa ko gibayran. Every time I see myself in the mirror, I hated what I see. Bro, sorry bro. Naunsa man imong vlog, oy. Sorry gayo. Bis magkatawa. Happy rato. Kani living area, you have your living area, and then you have the dining. Yawa. Uy. Pero ang mga perfume. Pero gabi nila. Mukha nang ipabitin. Pero okay na ako. Which is good. Oo. Which is good. Kay Thank okay you. na gid kayo ka. Pasalamat ko sa Ginoo nga finally you found your voice. Mo na nga lami gigayo. Grabe, grabe pagkalami. Brother na to dali garon. Pag meron ni Christian ba maro ko niyang driver bilang. Laina, brother. Dili basta-basta nindot ang gwapo kay kami dito. Maing bunggag, this is your proud Bistak Boy, Chito Samuntina, sa programang Binisaya Chit-Chat ato ni inyong angkol naa dinhi sa Antipolo City, dinhi sa Metro Manila, dili man tamaday dili din ni part sa Metro Manila Antipolo no. Pero naata diri sa Katagalogan bitaw kay bisitaho ni angkol ngang gatag-iya ani, guwapo nga artista. Naata finally siya bag-ong balay, ang dream house ni Christian Bables. Ila-ilahon nato si Christian ug ang iyahang mga kaagi dinhi lang na sa programang Binisaya Chit-Chat ato ni. Tara na adtuon na nato siya. Ayo. Ay tuara. Ni gawas na Christian Bables. Brother, salamat kay Brother Ra. Salamat po kayo, bro. Grabe, naraog gwapo kay Tuhana, Mas gwapo rin siya. Ang kagwapo ni mo, brother. Maopoy kagwapo si Imuhang balay. Congrats Daghang sa Imuhang salamat. dream house. Welcome, brother, welcome, ha? welcome. This is your dream house. Yes. So, Yes, pwede yes, ra ba yes. nga mo? Sulod ta, brother? Sulod, Pwede ta mo sulod, itaw, brother? sulod. Naana sa sulod sa balay. No, artista oh. Christian Bables. Proud bisdak ni. Proud bisdak. Brother, mauni mong balay, brother. Dream house gid nimo ni, brother. Meron talaga akong dream house, as in dream house. So, dili pa ni mao. Dili pa ni mao. Yeah. Minimalist yun siya, brother. Yes. Grabe ka, Yes, minimalist. Dili na ito ibutang diri kay minimalist ba yan ino sila? Ang gida. Butang sa ni diri. Kay minimalist ayang kayo. Kani living area, you have your living area and then you have the kaning dining. Dining. Pero kani brother, unsa man ni brother? Kung ani siya, when I was browsing the catalog of Gardini Picanti, sabi ko, I just thought bagay siya dito sa bahay. Not because of this. Na di ay performance. Kaya nga, sa lahat ito lang yung hindi Okay. nagko-compliment sa akin. So nagi mga CCTV, makita nila og kawatong na ko ni. Bit-bit na Makita nila og recorded. Brother, gwapo imong hagdanan, brother. Oh. Salamat. Unsa man ni diri, brother? Akong office. Oh, yo. Akong office. Wait lang, brother. Ingon ka duha ra ni ka level na mo lagi pa dong taas. Loft. Loft. Oo. This is where you unsa man ni ka conceptualize? Yes. For my business. For your business. Yes. But as an actor, doon ako sa theater room nag-aaral ng script. Kani Signal mga Rock. posters mo, these are your movies. Yes. So Signal Rock. Sa summer to. Sa summer namin inano. Gishoot. Gishoot. Ikaw ni brother? Oo. Ako yan. So, ang story nito, hindi nila ako mapapatan. So, make-up. So nag-ano ka? Oo. Nag-apply ka ano? Kaya ni brother, unsa man ni? Ay, Unsa man ni brother? mauni akong... Naku, hindi na ako kilala. Ayan na. Tanan niya mga pultahan diri ni. Lo, brother minimalist ra gyud ikay kano. Mutas yung. At least kani ang humot. Ay nabawi. Brother, minimalist ra gyud ka, brother. Minimalist lang. Unsa man ni dire? Closet. Yes. Mini walk-in closet. Walk-in closet gyud siya. Oh. Lakuyawo. Pasensya na. Brother, oy.
Yun ang mga Brother, perfumes. grabe ni mo ka minimalist. Oo, bro. Oh, away yung mga bag, oh. Muna yung bag ni brother. Muna yung bag niya, tabaw. Grabe! Ah, grabe po kagkundong. Ay, joke lang, brother. Joke lang, brother. Joke lang. Kinsa ni brother? Ito sa akin, si Bing Bong. Si Bingbong, pangalan na ni. Mahilig kasi kami sa Disney. Ah. So, ito, galing to sa isang movie ng Disney. Saan ang movie? Inside Out. Ah, Inside Out! Inside Out. So, ito si Bing Bong. Tama din, no? Yeah. Kaya mga bag si brother, oh, puro siya mga Coach lang. Coach, malitanan. Kaya oh, mga bag ni mo, brother, no? Garob-rob ka dere, brother. Oh, garo bro. Garob, pre, ka dere. Yawa, ka dere. Brother, masaw ni brother? Baka brief na, bro. Pasig bakit Ah, gising ka, brief. Dili ba, makuhaan lang ko sa kuhaan. Unsaon sa pag-abri. Yun. Kuyawa to. Palamba. Kuyawa to, brother. Pero wala na siya nakaayo, brother, no? Ato siya. Hawa siya, brother. Break ni Christian Mablis. Break ni Christian Mablis. Huwag panunod ko. Kuha nang ipabiding. Bakit? Sorry, brother, ha? Sala si mga rasilong, brother. Uy. Lo ni abri, oh. Kita mo to? Ni kalit lang siya pang-abri. Kani diri, brother. Pati speaker na. Kay speaker diri. Speaker na naman. Magpa-music Music ko. ka. Oh. Yung towel, okay. Mga earth tones, gini yung mga towel. Actually, pati yung mga Bro. yung prepare. Wala. Oh my God, ang dumi Ala! pa. Uy, dumi ano? Grabe ka organize ba ta? Oo. Oo, sa tafel po din ginagamit lang. Bugs. So, ano siya? Bro, yeah. Di mo. Okay, wala. Uy, gagi. Pang ano ko yun? Pang paa. O pang lawas, baby. Tugog, di ba? Mga inspire. Ay! Hindi mo ni brother. Si Vanya, mauna siya si Vanya. Banya. Ay, Bibi. Kanina, any story si Banya. Asa siya gikan. Kuan, napunitan. Tinood, literal ha, napunitan yun sa forest. Sa forest. Nung nakita ko siya, wala siyang buhok. Wala siya Upaw. upaw ni siya. Tapos gikuha lang ninyo, wala na mo nangita kasi tagiya. Wala na. Dagan siya samad. Grabe As in, niyo. dagan siya samad. Unya, murag, kuan ba, kaon siya sanga. Ah. Oo. Wala no, swerte kay ka daw. Saan ka pa si mo. Pero meant to be mo, okay? Oo. Yes. First time ba ni mo ning akuan? Is this your first nga murag ka ng fulfilled nga dream or nana kay napabuhat nga balay sa una, brother? Wala pa bro, mao ni ang first. Amo wa. Kuan, kanang unsa ni? Sa una, nag-start ko, dito pa ako nagbuyo sa Cavite sa akong mga parents. Dito dyan ko nagdako sa Cavite ba? Nya, kuan, kanang unsa ni? But I grew up in a Visayan household. That's Okay. why I know how to speak. Muna Bisaya gyud ka. Bisaya dyan ko do. Taga-asa man day ang parents ni mo Negros Occidental, Escalante. Taga Toril. Negros di ay. Negros, Pero Negros. wala sa kaingon nga nagdako ka dito. Nakaspend kog 2 years sa Escalante. Pero kung 2 years lang ka dito niya, away ang Binisaya ba? Grabe ka, bansay kayo ang Grabe. Bisaya. Dili, oy, Kay magkakakaka Bisaya, namang gid mo ganito. sa balay ninyo, Bisaya gid mo. Bisaya, tanan Bisaya. okay. Ang Tagalog lang akong daddy. Kani pagka-artista gid nimo, dol mo na kung gusto mabalaan. Kano sa amang ka nagsugod og pagka nag-audition ba ka? College, nung na-discover ko yung acting nung college, I started studying acting 2009. Studying, so nag-enroll kag workshop? Yes. Kag ana? Kay Direk Ryan Carlos. Oh, I'm proud. Try ko audition PBB. Isa rin nga PBB nga season. Kay kang Kim Chu. Oh, naanak ko dito alas 12 sa madaling araw. Oh. Nagsugod ko kanang pila 1 AM. Sus naabot og alas 3 Sa hapon. sa hapon. Finally, ako na ang next sa pila nag-cut Salang. off biyan bro. Ay, so wa ka audition. Audition. Kuan kanang nag-try ko second time. Same din, hindi din ako nakaabot.
murag ako rang gidawat bro ba nga maybe this is not my Right. entry point. Right. This is not Right. my time. Right. So when I started going to Direk Ryan's Workshop. dun ko na-discover na, oh my gosh, this is for me. Acting is for me. So hindi ko siya binitawan. From 2009, 2016 lang ako nabigyan ng big break. Kato nga period, brother, 2009 to 2016, unsa man itong kinabuhi nimo? Auditions, mga ana? Season of accepting na may kanya-kanyang oras ang lahat. Kasi during that time, yung mga kabatch ko, kanya-kanya ng tanggap ng break. Wow. Alora Sasam, Bisaya po. Oh, yes. Si Alora Sasam, mga unang mga kabatch ko sa workshop, nauna bitaw nga nahatagag break. Nya ako, kay bagyo ko sa akong kaugalingon, murag naama dyan ni purpose, murag naama dyan ni purpose ang passion nga gihatag sa ko ni God bitaw, bro. Yes. Maunang wala jud ko nag-doubt nga sometime somewhere na adjud ni mapuntahan ba Right, ang ako ang passion. Yung time na yun, bro, masakit kasi series of rejections. Ito yung time na ipaparamdam sa'yo ng mundo na hindi ka para sa bagay na gusto mong marating. Mauto nga time nga nakabati ko, dili ka maayo, dili ka Like unsa, gwapo. brother? Dili ka gwapo, kanang unsa ni, dili ka para ani nga showbiz kay ang imong tingog murag tingog sa kabaw. Ana bitaw nga mga kuan nga mga istorya. And hindi lang yun nanggagaling sa random na mga tao. Minsan kung sino pa yung mga tao that you think Na mag-support nimo, sa kanila ka pa makakarinig ng mga ganun. But ako siyang gihimog kuan, bro, bitaw, motivation. Minsan naririnig natin na hindi yung mga failures na yan or yung mga noises bitaw, gawin mong motivation, parang ganun. But in reality, it's really hard but it's doable. So, was your motivation, dili pod na ba ingon nga marag, I need to prove these people nga, wala. Di, wala. Wala ingon ana. Wala. It's for yourself. Yes. Unsi kakayanan nimo. Yes. What makes my heart happy? Wow. Yeah. Murag himo lang nako sila fuel bitaw, bro, para further amplify yung alam kong kaya kong gawin. There was this one time nga nag-guest siya sa amo ang school. During that time hindi pa ako artista. Meron siyang isang sinabi na talagang tumatak sa akin. Sinabi niya na no one can ever define who you are and what you are as a person except for yourself and for your God. Ang laking impact nun sa akin, ayun yung pinanghawakan ko, bro. Kung bakit hindi ako sumuko. Yes. Marami pang kalangang kainin bigas. Malayo pang dapat marating. Kumbaga, layo pa pero layo na. Yes. Oh, sa Binisaya pa na, brother. Pero gusto lang po na ko ikuan ha. Gusto lang na ko po di-emphasize ba nga. Sakit po ba ya ng... Kasi I went through the same, no? Kanang people, relatives actually. Kaning these people ba nga you thought nga magsuporta sa imuha niya, katawaan ga, inan ga nga ang nabuang naman ga ng imuha pag-vlog-vlog, maragana niya. Kanang it was katupod I was trying to prove not for them but for myself ba nga. Musugot ra ka nga ingon anaon ga call. Oh, maragana ba. So dili lalim, wag itakabultan awag ni Christian Bables na ni pero mao day ni iyang giagian. So 2016 bro, by big break katong first movie gini mo nga Die Beautiful. The Beautiful. Die Beautiful. Die Beautiful. Mao gito ang imuhang actually maisa siya sa imuhang nakatatak yun nga pangalan eh. Yeah. Unsa ni ka importante ang Die Beautiful sa imuha, brother? Unsa man imong vlog? Oy. Sorry gayo. Bis magkatawa ra gyud kami no. Buta na niya oy hilakon mo gani mataan eh. Sorry kayo, Jod. Dako kayo kung utang na loob ani nga movie. Direct June. Direct Percy ug ni Paulo Ballesteros. Sila yung isa sa mga tao na who said yes. Wow. Who said yes. But before that, there's Sir Jeff. Siya yung nakakita na, pwede to. Supposedly, theater actor man ta ako, bro. Yes. Maunang gikuha ko ni Sir Jeff kay iya kong isulod sa iyang theater company. But merong ibang plan si God.
I was given an opportunity to audition for one of Regal Films and Idea First's movie with Kiray, I Love You to Death. So, sa movie na yon, sidekick ako ni Kiray. Kiray. I was Kiray's best friend. Ang producer noon, si Direk June, Direk Percy na, and sila Mother Lily and si Miss Rosel. To cut the long story short, they gave me a chance. And then came Die Beautiful. Basta Direk June. Grabe Jud akong kuan. Oy, siya June ay naghatag og big break nako, Direk June. Ang laki ng puso ko para sa kanya, para sa The Idea First Company. Dahil wala ang lahat ng ito, if not because of them. There was this one show, nag-taping ko 26 hours, 24, 26 hours. Wa ko gibayran. Oh my God. Wa ko gibayran sa PA. Ingon siya, ande, ako na to. Literal, indagan siya padung sa ihang van, ihang gipa dagan ang van, inahabol ko yung van. I was crying. Because that was 26 hours of non-stop working, wala ko'y tulog. Kaya syempre na dito ang passion, bitaw hindi, gagalingan ko to, arte ako. Nya, pag human sa taping, wala ko bayre. Yun yung isa sa mga, kumbaga parang heartaches when I was starting. But, when I got my first award, MMFF 2016, that show called me. So ako na yung bida nung episode. Wow. The PA was still there. Head PA na siya. Uy! Napanood ko yung ano mo, yung pelikula mo. Napanood ko yung pelikula mo. Galing mo doon, ganyan. Blah, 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 blah. Ako siya gikuan, ako siya giingnan. Hala, di mo na ako naalala, no? Sabi ko, ako yung hindi mo binayaran. Sabi ko, ha? Ano yun? Saan yun? Ba't murag bula na siya ka? Kainumdum. Wa siya kainumdum. Ako siya kainumdum. Ako siya giingnan. Okay ra na. Basta next time, huwag kang mangmata ng tao. Wow. Hindi porke extra ito or tingin mong walang pangalan, wala nang value yung tao na yun. Next time, wag mong ulitin sa mga extra na nakakasama mo. Kasi ako, extra ako. Proud ako na doon ako nagsimula. Hindi ko alam kung bakit ako dinala dito ni God sa posisyon na to. Siguro, to let you know na wag mo nang ulitin. Grabe ang humility. College. Grabe ang humility. And I think, dili bitaw ang tao manggod, ang tao gyud makita gyud ako grabe ka humble ang Christian. Dili ay. Motuog gyud ko brother na ang tao gyud nga mapahiubsan nun, a humble person gyud. Gina-lift gyud ni Lord. Ni tinuod na, that's proven and tested na. Kaya pwede ko di siya balikan nga, ako to, look at me now. Pwede ka mo ana eh. Pero ang iyang gisulti, unsa man, ayaw na to buhata sa sunod, sa ubang mga extras kinagyan nimo. Klaro sa akin kasi bro, na pinasok ko to, hindi para mag-artista. Okay. Quote unquote. Pinasok ko to dahil gusto ko maging aktor. Wow. May difference kasi sa akin, bro eh. There's a huge difference between pagiging artista and pagiging aktor. Doon ako bumangko sa pagiging aktor because that's what makes my heart happy. Yes. Acting. That's how I express myself. Through the arts. Right. Through acting, through dance, through storytelling, and I'm very happy. Feeling ko yun ang bumubuo sa bawat strands ng veins ko. Ang arts. Nung pumasok ako sa industriya na gusto kong pasukin before, ang dami kong na-discover. Dili ni siya para sa mga weak-hearted bro. Because for someone like me, sabihin na, can you just let me do my passion? Then that's it. Please, wala nang iba. Pero hindi. We are living in an industry na syempre may standards na. And Yes. sino ba naman ako para baguhin yun? Wala akong choice kundi To go with the flow. to go with the flow. Were there some point ba nga traumatic sa imuha mga experience na you were just really trying to be really, really tough? Yes. It really is. Yeah. Lisod yun siya ng industriya. Let people know na hindi madali yung ginagawa natin sa loob ng industriya. Well, sorry for the loss of the right term to say, but who will make you feel Oh my. Yes, brother. Yung term na sinasabi nila na, ay, hindi kinaya ang showbiz, totoo yun. You know that? Totoo yun. In this industry, you have to learn how to swim in a sea full of sharks without being eaten alive. Oh wow.
marami pa rin naman, brother, na mababait at mabubuting puso. I'd like to believe so. Kailangan Yes. mag-git po ko'y na-meet ba yan? Nga, okay man. Di man ko artista, di man si uncle, di man artista si uncle, but I have an experience po, brother. If okay lang ma-share na ko gamay. Siyempre, nakatry man po si uncle o ganang, nag-tape me og sa commercial ba? Pwede kayo, oy. You know, so it's Mauni ka gwapo, sus pwede kayo dyan. Nag-shoot me og commercial. Of course, kauban ako, endorser nga, celebrity gyud ako, kumbaga content creator. Dito ko yung makuyawa di culture aning entertainment industry with the production ba. Nakaingon ko, I don't think this is for me. Kay feeling na ko, masumbag man ko, brother. Feeling yun ako, masumbagan yun ako ang naong sa director. Kaya grabe kayo siya mata-mata. Right. Sumuog yun din na. O gato ba dir, nibaba kong moral. That was the time nga, ubis ko. When katong nga Sorry to hear that, man. yes, nya. Dito na ko na feel ba nga murag ilang tanaw sa ko, grabe ka baba. Imagine that, there's is a Davao when you guy ga-taping sa Manila production, mga taga-diri nga production, mga director. Dito ko naka-feel ba there ko, di gud siguro ko pwede diri adayo iki. Grabe makababa og moral ba there. So, di na ko ma-imagine what you have to go through. I guess I'm just lucky to have built myself, my name. Right. Sa totoo lang, bro, kaya ako pumayag na magpa-interview sa'yo ngayon. Kasi alam ko, nabuo na ulit yung sarili ko. The reason kung ba't ako nagsa-start ng sarili kong channel, ng sarili kong vlog, is for me to find myself again. Yes. If people can be Kinder. kahit konti lang, malaking bagay. Kasi hindi mo alam kung anong buhay ang masisira mo. Pero okay na ako. Which is good. Oo. Which is good. Okay Thank you. na gid kayo ka. And Salamat. na-mention ni mo, brother, because of that, itong redirection lagi nga, nakafocus na nun kasi mo ang business. You're launching a skincare. Yes. Brother. Dili basta-basta gini ato. Brother Idol dere. You're launching a skincare. Unya dili siya basta-basta nga skincare because it has a story. Yes. Unsa man ni siya, brother? They made me believe that this isn't enough. Right. They made me believe that what I have was wrong. Oh. Bro, sorry, bro. Sorry kay bro. For the longest time, every time I see myself in the mirror, I hated what I see. Hindi ako nakakalabas ng bahay minsan nang hindi nagmamask. Hindi ako pumapayag sa mga interviews na ganito because I felt ugly. Umabot sa point na ayoko nang gawin kung ano yung passion ko. Kung ano yung nagde-define sa pagkatao ko. Dahil nagkataon na yung mga bagay na gusto kong gawin requires me to be Perfect. in line with the beauty standard na silang nag-set. Umabot dun sa point na feeling ko nagpa-function na lang ako just for the sake of functioning, but I was dying inside. Oh, shit. Ayoko makakita at makarinig ng mga tao na may pinagdadaanan ng kagaya ng pinagdadaanan ko. So, I tried to look for people who can educate me about the things na gusto kong mangyari sa sarili ko. Mga skin discolorations Okay. because of pimples. Yes. Meron akong eczema Oh. before. Ang dami ko niyan dito. Umabot sa face. Ang akong co-actress, nabatian dyan ako siya, bro. Nga, nang diri sa ko, aba. Ah, shit. Muro siya nang diri sa ko, kay dili kuno pantay-pantay akong skin. Daghan kuno kog mga bisag asa, bisag unsa na sa body ug sa face.
I felt really bad during that time. Hindi ko naman siya masisisi kasi nga, syempre nandito tayo sa industriya na kailangan perfect ka. Kailangan flawless, walang nakikitang hindi maganda sa'yo. Sa search ko, bro, along the journey, meron akong pinakamahalagang realization na na-realize, why am I letting these people define me? Why am I letting them define my worth as a person? Bakit hinahanap ko yung acceptance at pagmamahal sa ibang tao? Right. Ako mismo sa sarili ko, bakit hindi ko accepted at mahalin kung ano yung nakikita ko sa salamin? Yun yung pinakang wake-up call ko. Kasi I was starting to lose. Oh my God. Nag-hair fall out na ka. Nag-hair fall na ako sa sobrang stress. Sabi ko, hindi tama na sinisisi ko sa ibang tao yung nararamdaman ko. I will take accountability and responsibility sa sarili ko. That's the reason why I created products that will address skin discoloration without altering your makeup Okay. as a person. Okay. I made products that won't make you white. No. I-love mo yung self mo. Diba? You were born with that made up. Love it because that's freaking beautiful. Kung alam mo lang kung gaano ka kaganda at kung gaano ka kapogi ng ikaw lang. We're just here, I'm just here to help you unleash that Yes. glow na nandyan lang. I-brighten lang. I-brighten lang natin yung glow mo na yan. Huwag mo na tong imuhang Yes. produkto. Just know that there's help. Kung may pimple ka ngayon, go. But don't worry, hindi siya nagtatapos yung storya mo. Yes. Oo. Unsay pangalan sa imuhang? Unsa man siya? Is this a set of skincare products? Yes. So Yes. Grabe dyan ni bro. Ako dyan yung gibutang tanan-tanan na ba? Ako dyan yung gibutang tanan-tanan na. Because more than creating a brand, I want to help. yes. I want to help myself and I want to help people like me. I mean, Unsa man from soap to ana? yeah, from Lathering Bar, Okay. I call it Radiance Beast. By the way, I call my brand Wild Skin. Wild skin. Ngano Wild- wild man ba? Nga nung Wild Skin because we go against Okay. the beauty standards. Nice. Yeah. Nice. We are wild. We are rebel. Pero ang kaning imuhang mga produkto, brother, like ako, mo na di kay ko pili kay ko sa mga gina-apply na ko sa naong kay allergic ko kanang mga harsh contents bitaw. Like kanang imuha unsa man imuha ng mga dapat mga paraben free mga nana. dili Paraben ko- free, brother. Ana. All natural. Walang halong chemical, brother. Brother. So body. ginagamit na nimo karon, Yes. brother. Mo na nga lami gigayo. Grabe, Lami ang grabe lami kay pagkalami. skin si brother na to dili karon. Brother Idol, you're a very beautiful person. Salamat. You're a very beautiful person. And so are you. Salamat, brother. Salamat. Grabe ka nindot sa story sa iyahang sa iyahang produkto. Ug pasalamat ko sa Ginoo nga finally you found your voice and you regained your confidence. Thank you. And this is just the beginning of a very successful gyud nga Thank you. nga redirection sa imong kinabuhi. I'm sure kay Kuya Wig, gwapo ang vision ni Christian sa iyang skincare and at the same time ako, subscriber ko sa iyong YouTube channel because very Gamay pa kayong inspiring. followers. Ay, wala na nagsugod pa ta. Daghang salamat. Actually, gwapo ang mga nindot, ang gwapo kay kami dito. Nindot ang Maulay Yeah, sakto. ano ba? Nindot no, seriously, nindot ang imuhang patawag na to nga podcast po, no? Yeah. Magana, no? So nindot ang mga discussions actually ni Christian. If you want to be inspired sa kinabuhi, you know, maka-learn mo mga kuyaw kayo nga mga stories, go to his YouTube channel.
Thank you, bro. Ayaw mo hawa sa kaninga episode ug dili mo makasubscribe sa iyang YouTube channel. Kung galantaw ka ani and wala pa ka nag-subscribe, please subscribe na palihog kay 60% sa galantaw sa to ang mga episode sa programang Binisaya Chitchat ato ni dili pa mga subscribers, so please subscribe. Ug syempre subscribe mo Daghang salamat, bro. kay Christian Bables, palihog lang gyud you. kinahanglan nato mga Daghang 100,000 subscribers. Grabe. Si Christian pag human ani nga episode mo na to ang goal. Thank you, brother. Brother, Daghang salamat kayo. Grabe Daghang mo kabutan. Promise good, grabe kay kabuutan Grabe, ni bro. Batangan Ikaw yun. pod. Humble kayo. Kanang kaniha, tinuod gini akong ginasulti. Proven and tested. Ang tao nga mapahiubsan nun, a person who humbles down, ginaangat yun sa Ginoo. And that's exactly what's going on with you right now. Salamat, brother. So, Thank you. Congrats, good. Akong congratulations sa imo, brother. Thank you, Ug, brother. sa programang Binisaya Chit-Chat ato ni, nadunggan na gid nato ang iyang istorya o mas mabalaan pa nato ang daghan pa nga istorya pinagi sa iyang produkto o sa iyang YouTube channel. Christian Bables. Bro, salamat kayo. Daghang salamat, brother. Daghang salamat. Programa para sa tanang Bisaya. Chit-chat Anthony, inspiring, entertaining talk show sa mga pista. Adik na uban pa, chit-chat